Hi guys! With Kuya. Look the area. Ayan! Naka-video ko yan. Look. Kabayo. Oh, lagi. Kabugatan yun siya sa kuha. Is for about 2 hours nakarating sa area. So, sulit naman yung pagod. May tree house pa, pero di pa po tapos. Yan guys, yung maliliit na mga saging. Bali, hindi namin sila all same na day pa tinanim para pag may harvest siya, hindi siya agad-agad makuha namin lahat. At least may space for a few months bago mag-harvest ulit. And then, nagtanim din kami ng konting mais at kamuting kahoy. So, I will upload later kung tutubo na sila. For now, saging muna yung ipapakita namin. Yan po. With our helper na maliit din. Yan yung mga abono, organic. Yan, maliliit na sila guys. So, 1 to 3 months, napaka-sensitive. Dapat talaga alagaan ang mga saging pag maliit pa. Yun. Para healthy sila, lumaki, hindi lugi sa panahon at gas. Sagad! Actually guys, mga badat, yung pang-anak, tanim namin, about 500 na saging. Hindi mo lang taguan. Kasi nga, kahoy. Yung kuya ko at saka yung partner niya, hindi pa talaga sila export. So, under, study pa sila kami sa about sa saging, abono, mga dapat kagawin after siya itanim. Lahat-lahat daming pang dapat malaman guys. Kaya sa mga nagbabalak ng farm dyan, okay lang yung failure as long hindi lugi. Kasi sa first harvest namin, so to make it short na lang, hindi naman kami lugi, bawi naman. Pero sayang din yung 500 na puno. Na medyo malaki-laki na yan siya. So, yan lang. So, it's okay. At least mabawi din naman yan. Ganyan naman talaga pag mag-business. May lugi, may okay lang. At saka may iniswerte din. So, ano lang, lesson learn lang sa mga failure kung ano yung mga mali. Sa next time, hindi na gagawin. Keep moving lang. Experiment, mag-asa mga expert. Yan lang po. Pinangkirapan. Naana may sa farm. Naana day saging. Look. So, meet my Kuya Erwin. Siya yung nag-look after sa farm namin. Kasama niya yung kasamahan sa church. And we also plant the mais. So, yan. It's better na yan kasi pag walang bigas, yan na lang yung ginagawa nilang rice. So, mas cheaper, mas tipid, at organic talaga kasi less fertilizer. So now, nakikita nyo ngayon is yung mga saging. May maliit, may malaki. So, sa other part naman is malalaki na yon. So, for few months, pwede nang i-harvest. Then, yan po, at least, hindi naman siya yung bigla ang pag-harvest. May space for few months. So, yan po, for now, nasa 2 hectares muna yung area namin. So, hopefully, maging successful and healthy lahat. So, hindi talaga madali mag-farming ng banana. Magastos at saka dapat talaga alagaan. Kasi pag mahirap paglugi, yun, alam niyo naman, hindi madali
kitain ang pera. Hindi madaling kitain ang pera sa abroad, so dapat talaga mag-save, spend wisely, and invest, and just spend the necessary at yung needs, hindi yung wants natin. Pero depende na yun sa inyo paano nyo i-handle. Sa part ko ganyan kasi ako. Mahirap na hindi tayo forever na strong bata, tatanda din, uwi ng Pinas, so dapat may investment para may nakita tayo sa sweldo natin working in abroad. So anyway, yan po, look, yung maliliit na mga saging. So far healthy naman, hopefully tuloy-tuloy na yung paglaki nila na walang problema. So laban lang mga sis, mga bro, kaya nyo yan, and ano lang, tipid-tipid lang talaga sa abroad. Huwag naman masyadong yung tipid talaga, kung tama lang na hindi magastos, may iiwan para sa sarili, sa family, yan lang. Huwag naman yung as in over na tipid talaga na naman minsan need din natin lumabas, magpa-refresh. Yan lang po, and thank you for watching. So show ko lang yung more video pag harvest na, at saka yung mga iba pang tinanim namin na mga prutas like mangga, mangosteen, at saka lansones, rambutan, at pomelo. Sana lahat tutubo ng malusog. So anyway, yan yung area na lagyan pa namin ng mga prutas. So maybe next year by May yung tag-ulan, sa ganda yung tubo. So thank you for watching, and laban lang. Have a nice day.